Ayon, Ngayon, uh, mapagpalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga ka-business at sa ating mga kapapi. papi Ayan, kumusta po kayo dyan? Ako po muli si Taong Gala and this time, panibagong reaction video po tayo. Pero bago po ang lahat mga idol, at uh, akin po sanang ilalambing sa inyong pakipusukan at siyempre pakifollow na rin natin, ka-business official, ka-business family and of course, si Papa Dins. Okay, Bino, mga idol, ang atin po pag-uusapan. Marami, oh, mayroon kasing mga mga kaibigan tayo ano po na nag-PPM. sabi nila. DJ hindi na kami nanonood kay Bong. Ayaw na naming manood kay Bong kasi si Bong ang dahilan kung bakit nawala si Jonathan sa business. Okay. So, napakagandang bigyan natin ng paglilinaw ang mga ganitong punto for the privilege of the doubt ano kasi kawawa naman si Bong. Una po sa lahat, Uh, klarado natin na ang uh, pagmamahal ng isang ka-business ay pantay-pantay. Sigurado po yun. Walang lamangan doon. At kung paano minahal ni ka-business, si Bong, ay ganoon din ang pagmamahal na ibinigay niya kay Jonathan. <coughs> Kaya po lamang, sa kaso po ay magkakaiba sila ng uh, estado at uh, paniniwala sa buhay. Si Jonathan kasi naniniwala siya sa kanyang kalagayan. Naniniwala siya na ang kanyang kalagayan ang magiging bihikulo para siya makapag-provide ng kanyang pangangailangan. Kaya nga po, uh, mapapansin natin kay Jonathan, bigyan mo ng trabaho, pansamantala lang ayaw na, di po ba? Kasi ang kanyang mindset, parang easy money lang. Natalakay na narin ito eh, nasabi na rin natin nung mga nakaraang vlog natin. Ano. Pero kailangan lang natin ulitin Uh, para mas maunawaan natin yung komparasyon, kung ano nga ba ang uh, dahilan ang pagkakaiba nila ni Bong. Samantala si Bong, si Bong ay may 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 malalim na analisisyon sa kanyang sarili. Bagamat alam natin ang katayuan ni Bong uh, sa ganyang sitwasyon na kulang siya sa pagmamahal dahil matagal siyang nawalay. Ano po? Naging taong lansangan, naging ganyan. So, ang analisasyon ni Bong pagdating sa kanyang sarili ay mas malalim. Kaya lang, hindi mo pwede siyang pasuluhin. Kung baga, kailangan mo siyang i-guide. Kasi, gaano mang kalalim ang kanyang analisasyon, ang kailangan kay Bong is yung kung paano niya ito i-action no isa buhay doon siya masyalong nahihirapan kung ba kung mayroon man siyang naiisip yung kanyang pagsasabuhay ang kulang because of commun communication gap yun yung nakikita ko kay Bong okay si Jonathan magaling magsalita <laughs> napagaling magresoning napagaling yang uh, ano so ito ang pagkakaiba nila now puntahan natin para makita natin puntahan natin yung Vlog ni Mr. Kabusiness, uh, habang nagmamaniho siya, sila ni Jonathan, nung uh, sila. Ang kaganda, ang ganda doon, ano, kasi naipasok ni Mr. Kabisnes yung kanyang uh, pagiging, uh, uh, pagiging ama, ano, para kay Bong, kasi naipasok niya yung papano ang relasyon ng tao sa Diyos yun ang kagandahan eh, na ipaunawa niya yan kay Bong. At nakita natin na nauunawaan niya ni Bong. No? So, sa nakita ko rito, para kay Bong, ang rason kung bakit naging ganito, ano po, ang, pag, ang pananaw ni Bong, it is because mayroon siyang nakuhang aral doon sa kanyang karanasan nung makulong siya. And, dahil sa gusto niyang ipakita kay Mr. Kabusiness na nagbago siya, gumagawa siya ng mas malalim na analisasyon sa kanyang sarili. Mabagal man ito, pero ang kagandahan doon, nakikita natin yung pagbabago. Una, yung pagkilala sa Diyos, maganda yun. ba? Diba? Yung kanyang pagkilala at takot sa Diyos. Kaya lang, ang kanyang uh, obsession talaga, doon po sa kanyang pangarap, hindi po tabi, ano po, yung makapag-asawa, di ba? Kasi Uh, nabanggit niya yung pagbisita sana doon kay Jen Caso, na iklaro na po ni Mr. Kabusiness na hindi na po natin isasama o hindi na po, hihinto na po yan, stop na po kasi meron din namang pamilya si Jen. Okay, now, itong mga karakteristik ni Bong, ito ang wala kay Jonathan na hindi naman pwedeng habulin ni Mr. Kabusiness kasi si Jonathan ang lumalayo Si Jonathan ang ang umiiwas nga sa ka-business. Dahil nabigyan na siya ng trabaho pero lumayo siya. 'Di ba? Umiiwas siya. Kaya doon natin na ibibigay ang conclusion na easy money ang gusto ni Jonathan. Madalian yung pagkabigay mo o pagka pagkahingi niya, bigay agad. 'Yun yung ano, 'yun yung pagkakaiba nila ni Bong. Samantala si Bong, sinasabi ng iba, eh kasi binibibi ni ka business, hindi po. Sa isang taong oh, may karanasan kung paano i-handle ang ganitong klaseng uh, mga individual, tama yung approach na ginagawa ni ka business. Una, yung parang ano, parang uh, testing the water. Minsan higpitan niya si Bong, Minsan kabigin naman, iparamdam niya yung pagmamal ganyan. At ito ay isang napakagandang strategy na ginagawa ni ka-business. It is because si Bong nagpapasakop kay ka-business. Samantala si Jonathan, hindi siya nagpapasakop. So, paano mo, paano natin sasabihin na na mahal ni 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 ka si John, uh, si, si, si Bong kaysa kay John? Ano po? E ganong magkaiba nga po ang kanilang pamantayan dahil si Buong nagpapasakop sa kasalukuyan, nagpapasakop siya sa business. Yan lang naman po ang susi, para mabago ka, magpasakop ka. Ang problema nga lang, hindi pa naman umuusad at uh, hindi pa nagtatagumpay. Ganap na nagtatagumpay si Jonathan. Halimbawa, ganyan, yung pagiging vlogger niya, pinagyayabang na niya na vlogger siya, di ba? Makailang ulit sabihin na sikat siya. So nakakatakot ang gano'n. no? Samantala, never yun. Si Bong, makita mo yung pagiging humble niya, yung kanyang pagiging uh, mapagpakumbaba. Nakikita yun. At siyempre, hindi si Bong makasarili. Dahil ang pananaw ni Bong ay ang makatulong din sa iba. Di po ba? Ito ang na-absorb at natutunan ni Bong kay ka-business. So yan ang kagandahan. E, samantala si Jonathan, eh, hindi ko alam kung ano po ang kanyang rason kung bakit hindi niya nakukuha yung mga turo at aral ni Kabisnes. Now, sasabihin natin, eh, hindi na hoon kami manunood kasi ganito ganon Ano yun? Ah, decision yan, decision nyo yan kung hindi nyo panoorin si Bong, decision yan. Pero, pag-isipan natin, tama din po ba yung nagiging decision natin? Kasi, baka lang din po natutulerate lang po natin. Baka lang po kaya natin kinakampihan dahil nasasaktan tayo, dahil nawala na po si Jonathan sa kabisnes. Pero para sa akin, mali pong pananaw yun. Maling pananaw. Bakit? Kasi, bakit naman? Bakit naman hahabulin ni ka-business ang isang taong ayaw pasakop? Ganun, bukas ang pintuan ni ka para kay Jonathan. Ang susi lang naman doon is, uh, yung matulad siya kay Bong, ipakita niya yung pagbabago niya, ang susi lang doon is talagang ibigay niya yung kanyang sarili para kay ka-business upang si ka-business ang mag-guide sa kanya nang sa ganun ay domeretso at magkaroon ng direksyon ang kanyang buhay. Yun lang po naman ang pagkakaiba doon. Pagpapasakop. Yun ang wala kay Jonathan na mayroon si Bong. Nakukuha natin ang ang point ano. So ako para sa akin, hindi natin rason na hindi panoorin si Bong kasi ganoon. Pero kung ayaw ninyo, wala tayong magagawa kasi choice nyo yan. Choice nyo yan. Pero kung talagang andun ang, ang, ating puso para at least kilalanin natin, ano po, yung yung ginagawa ni ka-business, walang rason para hindi natin panoorin. Oo, si Bung. Kasi nakikita natin ang pagbabago sa kanya. Alam ninyo kung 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 gagawin lang ito ni na Jonathan, napakadali lang eh. Napakadali. Kaya lang, 'di ba? Nabigyan na ng pagkakataon, o di okay na kasi nakapagtrabaho, pero ginagamit pa rin defense mechanism ni Jonathan itong kanyang nanay. Para ipakita sa madla na mahal na mahal niya yung kanyang nanay. It's totoo. May concern siya sa kanyang nanay. Pero kung papalimin natin yung pananaw natin doon sa sitwasyon na yan, I do believe hindi yan concern at hindi pagmamahal. Kasi kung may concern siya, siya mismo ang gagawa ng initiative na hindi mahirapan ang kanyang nanay. At yan ay sasangguni siya kay Mr. Kabusiness kung ano ang nararapat gawin. Dahil kung noon, nagpasakop sila sa ahinsya ng DSWD, I do believe kasama yan sa mga pana, uh, isa sa ayos yung pagpapagamot at siguruhing Uh, mabibigyan ng tamang uh, pangangailangan pangkalusugan ang nanay ni Jonathan At at the same time si Jonathan naman ay ma-provide yung kanilang pangangailangan sa ka-business side naman para mabigyan ng trabaho. Tama? So ganoon lang siguro mga idol ano ah uh, Uh, pagliliwanag lang po ito, ano, uh, pasensya na po at uh, natatopic din natin si Jonathan dito kasi kailangan natin paliwanagin ang lahat. Wala na din naman akong masamang tinapay kay Jonathan kasi sabi nga, desisyon niya yan eh. At hindi naman natin pwedeng uh, panghimasukan pa kung ano mang mayroong desisyon si Jonathan. Pero as as reactor, wag naman kayong maghalit sa akin. Tinitingnan ko lang yung tingnan natin yung perspektibo. Ano po na naklarado para hindi tayo maging bias doon sa ating uh, uh, nire-reason out at hindi din tayo magiging bias sa ating mga desisyon ano kasi pag uh, hindi natin tinitingnan yung nang balansyado ang bawat sitwasyon doon tayo nagiging bias. dahil nagpapadala lang tayo sa emotion uh, sa sitwasyon ni Jonathan mas tingnan natin hindi tayo pwedeng magpadala sa emotion mas palalimin natin yung pananaw at tingnan natin yung i-assess natin siya nang nang ma maayos kung talagang para tayo sa kanya. No? So, okay. Sana nabigyan natin ng klaro ano po itong bagay nito. Now, this time, magpasalamat tayo sa mga nagmamahal kay Kuya Bong. Ipag-pray natin na tuloy-tuloy na itong pagbabago ni Kuya Bong. Bakit? Kasi nakikita na natin ang kanyang pagbabago. Una, indicator yan, yung kanyang takot sa Diyos, pagkilala sa Diyos na sana, tuloy-tuloy na yan kapag tuloy-tuloy na po yan, napag, na, pag, na nagbago na si, Juna, si Bong mga idol, doon na makikita ni Bong ang kanyang minamahal. Kuya Bong, tuloy mo lang yan. Tuloy mo, Kuya Bong, tuloy mo yung pagbabago. Tuloy ang pagpapasakop mo sa ka At nakita mo naman, naramdaman mo kung paano o gaano ka kamahal ng ka-business family mula kay ka-business, mula kay ate ka-business, mula kay papa din, ano po, doon sa mga anak niya, kay Bustib, at maging sa mga kapwa mo kagwang. So, tuloy lang bong, tuloy lang yan. At kung mahal mo ang ka-business, sana wag kang magbigay ng uh, sakit ng kaluuban. Ngayon, nakikita na natin, grabe ang aura ni Mr. Kabisnes. Nakikita na natin sa kanyang mga vlog ang isang masayahing ka-business. Ano po? Nakikita na natin sa aura niya yung walang stress. Talagang sobrang napaka-sarap tingnan na buhay na buhay ang kanyang uh, uh, diwa, yung kanyang mukha. Ano po? It is because nakikita niya ang pagbabago po. At ito sana ang tingnan natin mga idol. Sana po. Kung sakali man, Huwag tayong mawawala. Suportahan pa rin natin ang kabisnes. Walang ibang hangad ang kabisnes, kundi ang kabutihan ng mga taong nagpapasakop sa kanya, ng mga taong minamahal niya at itinaturing niyang kapamilya kahit hindi man niya kadugo. Ako po si Taong Galang mga idol, hanggang dito lang po muna. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating pong channel. Thank you so much at ako po ay masaya dahil sobrang uh, naamis ako sa biyaya yan po na ipinagkaloob sa akin. Grabe, thank you Lord. Salamat po. Grabe ang mga taong ginagamit mo para po uh, matupad ang aking mga munting pangarap. At talakayin natin mga idol bukas. O oh, isigwento ko sa inyo ang isang nakaka-excite at sobrang napakasayang karanasan dito po sa kabisnes sa pagiging reactors. At syempre mga idol, huwag natin kalimutan, ka-business official, ka-business family, and of course, si Papa Dens, ang ating pong mga kagwang, kagwang bong, at sa lahat ng mga kagwang, kagwang bay, kagwang bugi, kagwang buknoy, kagwang burnok, uh, kagwang intoy, kagwang uh, istong, kagwang damo, ayan, sama natin dyan, uh, kagwang wakiwak, ayan, at of course, syempre, ang ating pong mga ka-business reactors. Ayun dyan po sila Anime Reactors, Analisa, Reality Vlog, Katangay PLC, uh, Kalingap Torak, Mablers Channel, at uh, syempre uh, Inday Okray, MK Inday Okray, and Alminda Mix Vlog. Okay, so ako po si Tahong Galaga, God all mga idol. Hanggang sa susunod na video. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa so, mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Oh, Ayon, Taong Gala po. Yan Taong po. po ay uh, reactor ng Kabusiness Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.